Sauce. Yung sauce niya. Ayan. Ayan. Ayan guys. So get the fuck up. Best friend. That's my best friend. Oh, yan. Puta, oh. Gym ka, oh. Pagagawin natin ngayon. Taitan. So, ano pa ang lulutuin natin ngayon? Oh. Mamaya. Ano ba yan? So, yun guys. Ang lulutuin po natin ngayon ay crispy. Binagoongan. Oh. So, ang ingredients po natin ngayon ay siyempre, talong, okra, pork belly, Okay. shrimp, bagoong, pwede bagoong, onion lips, bawang, sibuyas, sili, ketchup, asukal, asin, tsaka mantika. So, ayan guys. Lutuin na natin ito. So, lalagay na tayo ng... Ano yan? Ano to? Parang support ni Thanos. Wow! Paano ilagay? Oh! Alright! Let's go! Ano ba yan? So, yan guys, ang una natin gagawin ay pre-prituhin muna natin itong pork belly. Ayan. Pork belly. Ayan guys. Yan. Wow. Sigurado, jujutok na. Mamaya, pagkaluto nito, dire-diretso na lang ito. Okay? Alright! Let's go! Guys, luto na po ang ating pork belly. Ayan guys, tignan nyo po. Ayan. Crispy silog yan guys. Oh. Crooks. Tikman ko na ba? Ay, Ayan na. So, ang next na gagawin natin guys. Ito guys, madali lang ang ating recipe guys. Next na natin gagawin is preprituhin naman natin yung talong gis. Ayan. talong gis. So, let's go! Let's go! Ayan guys. Yan, ano mo lang siya dito. Talong. Ayan. So, maya-maya, susunod natin iprito si okra. Okay? Yung Okay. okra. Okay? So, yun guys. Okay na, luto na tong si talongis. Yung So, ayan guys, isasali na natin. Ayan. Yan ang talongis. Okay? So, wala nang paligoy-ligoy, guys. Oo. Si okra man na. okra. Yan. Prituin din natin to. So, yan, pagkatapos na nating lutuin si okra man, gagawa na tayo ng bagoong.
using itong shrimp paste natin. Okay? Papakita ko sa inyo paano kadali lutuin itong crispy binagoongan. Okay? So, yan guys, kung talagang love na love nyo kami, huwag na huwag nyo kakalimutan na pindutin niyang notification bell para po ma-notify kayo sa lahat ng videos natin. Okay? Okay. So yun guys, luto na ang ating si okraman. Okra So yan guys, pakita mo, si okraman. Ayan, naprito na natin. So ang next na gagawin natin guys ay napakadali lang. Ito na yung gagawin natin sauce niya. Okay? So let's go. First step natin guys is syempre si bawang. Ang sikreto ng pagiging masarap na pagkain is dapat madami siyang bawang at madaming sibuyas. So, ayan, ito guys, solid. Let's go. Ayan. Bawangin na yan. Ayan. Tapos lang tayo. Kunting lang yan. Pagkaan tayo. Yun, no? Golden brown. Ayan. Kailan tayo saglit. So, medyo okay na yan. Next. So, next is si sibuyas. Ayan, Sibuyas. Sibuyas. Ayan, solid din ang ating sibuyas. Madami. So, ito lang natin mag-caramelize yung ating sibuyas. Okay? So, antay lang natin mag-caramelize. Okay? So, text na natin mamaya yung shrimp paste. So, yun guys, okay na. Nag-caramelize na itong ating sibuyas. Ayan. So, ang next natin is si shrimp paste. Ayan. Shrimp paste. So, yan, ilalagay na natin. Ayan. Ayan. Tapos, antayin lang natin kumulo konti. Okay? Okay. Okay. So, yun guys, medyo kumukulo na siya. Lagyan lang natin siya ng half cup of water. Ayan. Water. Ayan. Ayan. So, yun. Antayin lang natin siyang kumulo ulit. Okay. Tapos, dire-diretso na yun namin. So, yun guys, okay na. Kumukulo na itong ating Okay. ginawa natin sauce. Ang next na gagawin natin is lalagyan natin siya ng pampalasa. Siyempre, since ang shrimp paste, alam naman natin na maalat na yan, dadagdagan natin siya ng tamis. Tamis. Sugar. Siguro isang ganyan. Takal. Oo, ayan. Takal. Ang takal. Haluin lang natin konti. Tapos, next is siling labuyo. Labuyo. Ayan. Red. Dolphin Rush. Hindi masaya ka. Red. Lagay na natin to lahat. Mas madami, mas masarap. Siyempre tayo dito, always maanghang. Ayan. Ayan. Tapos, gagawin lang natin. Wala nang aligoy-ligoy. Lagyan na natin siya ng ketchup. Ayan. Ketchup. Si banana ketchup. Tamis ang hang. Ayan. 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 Isang tapal. So, haluin lang natin. Okay. Haluin lang natin. So, pakuluan lang natin to guys. Hanggang manuot na manuot yung lasa. Okay? So, last part na natin is lalagyan na natin ng konting asin. Okay? Okay. So, okay na guys. Okay na itong ating sauce. Yun. Ayan guys. Malapot-lapot na yan. Ayan. So, isasali na natin siya dito. Okay. Ayan. Bango-bango. Naamoy ko yung
Ayan. Talak-talak. Talak-talak. Okay. Alright. So, tapos na natin siya may salin. Guys, wag na wag po muna kayong halis. Yun. So, abangan nyo po, ito-taste test po natin. Mhm. So, ayan guys. Malapit na matapos to. Papakita ko lang sa inyo yung finished product. Okay? Okay. So, yun guys. Yung tulad ng sabi ko, pindutin nyo po yung notification bell. Huwag nyo pong kakalimutan yun. Okay? So, okay. Okay. So, yun guys, hiwain na natin yung pork belly, crispy pork belly. Ayan. So, yan, pag naiwa na natin lahat yan, pwede na natin siyang i-ayos. Okay? Okay. Patikim isa ha. Sige! So, yun guys, tapos na tayo magluto. Tapos na rin natin i-prepare. Okay, so makikita nyo na yung finished product. Let's go! Let's go. So, yan guys. Kitang-kita nyo naman kung gaano kalupit yan. So, hindi pa yan tapos. Ito na ang ating sauce na ginawa guys. Ayan. Yun. So, lalagyan natin siya ng sauce. Oh. Ayan. Yummy. Ayan. Okay. Okay. Tapos, ito siya na. Ano? Ito siya na. Spray on. Kitang-kita nyo naman Alright. guys kung gaano kalupit yung luto natin. So, wag na wag kayong alis guys. I-taste test pa natin yan. Okay? Let's go. Hey! Dito na naman po tayo guys sa aming mukbang vlog yan. How to plus mukbang yan guys. Okay, and hi naman sa mga bagong subscribers namin dyan. At huwag kalimutan mag-subscribe. Ayun. At i-click yung bell icon. Ayun. Sa mga suki naman namin subscribers, Yes. click yung bell icon. Okay, Bricks, at ipakilala mo ng ano yung kakainin natin. So, ang kakainin natin ngayon ay crispy binagoongan. Oh, Ayan guys, papakita ko sa inyo kung gaano Ayan. kalupit. Ayan no. Nom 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 nom. Ayan Alright. guys. So, bago ang lahat, magdasal na tayo. Yes. My Father, Son, Lord, Spirit. Amen. Bless us, O Lord, for this sacred scripture of our conceit. From thy bounty through Christ, our Lord. Amen. So yun, kanin. Kain! Kanin. So, simulan na natin. Okay, let's go. Kain na na po. Sige. Ang nang mauna. Alright. Ito. Gusto ko yung talong. Beshi. Okay. So, kita nyo naman guys kung paano namin lutuin yan. Crispy Crispy. binagoongan. Unang tigim. Ayan, unang tikim. So guys, oh. Oh, Mmm. crispy yan. Tapos, talonggis, oh. Oh. Mmm. Ayan. Ah. Tapos, si okra man. Ayan. So, talonggi. Tapos, kuha tayo ng sauce. Yung sauce niya. Ayan. Okay. And guys, kita nyo naman guys kung gaano kadali lang lutuin itong Suwabe. Binagoongan. Okay. para ma-share namin sa inyo kung Mm. paano yung recipe namin. So, first bite, ayan. Top. Wala yung talong. So guys, kain kayo ng mga gulay. Talong. At ito pala, okra. Suwabe. Mm. Sarap guys. At gusto nyo mang i-try ito, balikan nyo lang ulit yung video kung paano yung ingredients
At yung procedure, Mm. ang dali-dali lang Napakadali ginawa lang. ni Bricks. Sobrang dali lang. Sa mga bakong viewers na hindi mahilig magluto, eto, madali lang sundan. Sobrang dali lang. Mapapabilib yung ano nyo, girlfriend, mama, lola. Oh, Grabe. Harap, harap. so, mga good for ano ba to? Ang dami eh, no? Good for 45. Tapos madaming kanin. tipid pa to. Ang sarap. Grabe. Dito mo na to. Tulog na tulog ah. Grabe. Okay, kain lang. Ngayon guys, Ah. itutuloy na namin ito mamayang kainin. Huwag niyo pong kakalimutang mag-subscribe, i-like, and i-share itong video natin. At yung importante is yung notification bell. Tama. Pindutin po yan. At huwag niyo kalimutan ang aming social media. Facebook at Instagram. Yung Okay. Bye mga babe!